Gandang araw. Ngayon, gagawa naman ako ng isa ulit masarap na merienda. Ginataang halo-halo. Yan. Kaya halo-halo kasi halo-halo ang ingredients. Yon. Ito ang aking ingredients. Kamote, sweet potato. Yan. Saging, yan pampatamis para matamis ang ating ginataang halo-halo. Gabi, taro, yan, ito. Tsaka ito yung ginagamit na bilo-bilo, tawag din eh, glutinous rice, yun, yung malagkit na giniling. Brown sugar ang gagamitin ko, pag kulang pa, dadagdagan ko na lang. Ito yung ikalawang gata, ito yung unang gata. Tapos eh, yun, niluluto ko pa yung sago, sasamahan ko rin ang sago. Walang ube, wala akong makitang ube. Tsaka wala ding langka, kaya ito lang mga to. Pero kahit wala akong yun, eh masarap na rin. Tara, samahan niyo ako pagluluto. Prepare ko lang. Kamote, gabi, saging, yung malagkit na giniling, nabilog-bilog ko na. Brown sugar, tsaka yung nasa dulo, gata. Ayan, gata. Kulang na lang dyan ay sago. Ayan, ilalagay ko na aring ikalawang gata. Ayan, nakulo na. Ilalagay ko na tong kamote. Uunahin ko na. Lalaki ng aking hiwa. Maya-maya ko ilalagay itong gabi, masyadong maliliit ang hiwa compared dun sa size ng kamote. Yan o. May 3 minutes nang kumukulo. Sasama ko na itong gabi. Kung may hinimay na hinog na langka, masarap din. E nilalagay ko pagka magpapakulo pala ang ikalawang gata, nilalagay ko na kaagad para mabango. Tatakipan ko muna ang kaunti. Yan. Hindi yung takip na takip. Brown sugar, lalagay ko na. Nalagyan ko na to kanina ng brown sugar. Hindi ko lang pala na-videohan. Eh, medyo matabang pa. Masarap din to kung may ano, may ubi pa sana. Tsaka mas maganda ang kulay. Then, lalagay ko na tong saging. Tsaka rin unang gata. Pag kumukulo na ito, ilalagay ko na yung aking binilog na glutinous rice, yung malagkit. Ayan, okay na rin yung tamis. Lagyan kong konting asin. Ayan, kulong-kulo na. Ilalagay ko na to binilog kong malagkit na bigas. Yung bilog-bilog na malagkit, kapag kain ay lumulutang na yan, ay luto na. Kaya hihintayin ko na lang lumutang. Yan, pagka lumulutang na yung bilog-bilog, pakukuluan ko ng kaunti pa, tapos lalagay ko na yung sago. Pag ganitong kumukulo na, hindi ko na to tinatakipan. Nagbubuo-buo yung gata. Hinihintay ko na lang na lumutang yung itong malagkit. Pag gusto nyong malapot na malapot yung inyong tawag din eh, pag gusto nyong malapot na malapot yung sabaw, pag tunaw kayo nung giniling na malagkit, huwag nyong ilahat, magtunaw kayo ng kaunti para mas malapot katulad ng ginawa ko. Ito, luto na to. Ilalagay ko na yung sago. Aray, ang sago. Bagong luto. Ayan. Huwag tatakipan ha. Pag kumukulo na, huwag tatakipan. Nagbubuo-buo yung gata. Tsaka baka masunog yung ilalim. Okay na to. Timplahan nyo na lang ng naaayon sa inyong panlasa yung sugar. Ako ayoko nang masyadong matamis kaya hindi ako ganun kadami maglagay ng asukal. Oh, ayan na. Luto na. Nakalutang na itong ating mga malagkit na binilog ko. Ayan oh, ang dami na nakalutang. Ito na ang aking ginataang halo-halo. Kain tayo. Tara tayo magmerienda. Ah. Sarap. Init. Mainit pa nga. Init pa. Sarap, di masyadong matamis. Yun namang lasa nito, eh, depende na kung gaano katamis ang gusto ninyo. Siya nga pala, kung nagustuhan mo ang aking channel at hindi ka pa nakaka-subscribe, subscribe ka na. Tsaka, pakiclick na rin ang bell button para lagi kang updated sa mga i-upload ko pang videos. Higup eh, pati kapitbahay. Masarap nito kung may ano, kung meron pang langka para mas mabango yung inyong ginataang halo-halo.